Okay. May adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News. Ang channel sa kalambuan sa lungsod sama. Today is June 14, 2023. Okay guys, natay home nun guys. Para umapulay na po itong trabaho guys na medyo hindi na itong time para kuhan. Mga kuhan. Kasalaman ko mga guys. It's a guys. Zero sa guys. Pero yung understate nung makita ko ano. Guys.